Sigurado akong karamihan sa inyo ay may iniidolong mga bodybuilders kung kaya't nagpasya kayong mag-weights upang ma-achieve din ang ganong body composition. Subalit, napapaisip ka din na kaya ba talagang ma-achieve ang ganitong klaseng katawan? Upang malaman ang sagot, syempre nag-search ka sa internet. Heto malamang ang mga resultang lumabas sa search mo. Resistance training, high-protein diet, sleep, supplements, and steroids. Sabi na nga ba gumagamit pala sila ng steroids. Marami sa mga sikat na bodybuilders ang umamin na hindi nila ma-achieve ang ganong klaseng katawan kung hindi sila gumagamit ng steroids. Napaka-sensitive na topic ang steroid use, lalo na pagdating sa sports performance. Bilang isang performance nutritionist dietitian, ano nga ba ang pananaw ko dito? Pandaraya nga ba ito? Pag gumamit ka ba nito, ilalaki ng katawan agad? Yung tipong from 150 pounds sa bench press, kaya mo na agad mag 300 pounds kinabukasan. Stay put muna kayo mga friends dahil yan ang pag-uusapan natin sa episode na ito. Hello mga friends, this is Coach Janeth Aro. I'm a registered nutritionist dietitian. I'm also an Olympic and elite performance nutrition coach to some of the top athletes in the Philippines. Bago ang lahat, kailangan muna nating i-define kung ano ang steroids. Ang synthetic anabolic androgenic steroids o AAS ay mga man-made substances na ginagaya ang effects ng primary male hormone na testosterone. Kalimitang available ang mga ito as oral tablets, injectable oil, and water-based liquids at mga topical creams and gels. Sa medical field, ang mga AAS ay kalimitang ginagamit ng mga doktor upang gamutin ang mga conditions tulad ng delayed puberty, hormonal imbalances, and muscle loss due to diseases like cancer and AIDS. So ano nga bang testosterone at ano ang ginagawa nito sa ating katawan? Para sa mga kalalakihan, ang testosterone ay ang pangunahing androgenic hormone. Ang mga androgenic hormones ay mga substances na responsible sa pag-develop at pag-maintain ng mga katangiang panlalaki tulad ng physical developments during puberty o pagbibinata at mga secondary sex characteristics tulad ng body hair growth sa iba't ibang parte ng katawan, kasama na rin ang paglalim ng boses ng isang nagbibinata. Malaking porsyento ng androgenic hormone sa testosterone ang pinuproduce sa katawan ng isang lalaki, kasama din ang mga weak androgenic hormones tulad ng DHEA and andro. Sa kabilang banda, ang pangunahing androgenic hormone nating mga kababaihan ay ang estrogen. Ngunit nagpo-produce din tayo ng testosterone pero sa di hamak na mas mababang porsyento lamang. Ngunit ito ay may malaking impluwensya sa maintenance ng ating lean body mass. So bakit kailangan pag gumamit ng steroids kung naturally napoproduce naman ang testosterone sa katawan ng mga kalalakihan? Ayon sa isang pag-aaral na ginawa noong 1996, nakita na ang paggamit ng synthetic testosterone ay nakakapagpadagdag at nakakapagpa-improve ng function ng muscle mass kahit sa mga taong may normal levels ng testosterone at kahit sila ay hindi nag-e-exercise. Dahil sa anabolic at anti-catabolic effects ng paggamit ng anabolic androgenic steroids, ito ay ginagamit na ng sobra-sobra at sa maling paraan ng ilang tao, mapa-athlete man o regular individual upang mapagandang katawan, mag-improve ang strength and endurance at para ma-improve ang overall athletic performance. Tandaan na pag sobra-sobra o sa maling paraan ginagawa ang isang bagay o gawain ay may kasamang masamang epekto. Heto ang ilan sa mga negative side effects ng paggamit ng AAS. Pagdating sa ating liver, ito ang mga hepatotoxic effects. Pagdating naman sa cardiovascular effects, ang pinakagrabing epekto ng androgenic steroid use ay ang pagkamatay dahil sa acute myocardial infarction o pagkabara ng coronary artery, heart failure, coronary disease, or cerebrovascular accidents dahil sa stroke. Ang paggamit ng AAS ay maaari ding magdulot ng mga sumusunod. Ito naman ang undesirable effects ng paggamit ng AAS patungkol sa reproductive health. Pagdating naman sa cosmetic effects, ito ay mas pronounced o kitang-kita sa mga kababaihan na gumagamit ng anabolic androgenic steroids. Ayon sa isang pag-aaral, ang overall masculinizing o pagkalalaki na effect ng anabolic steroids sa mga babae ay irreversible o hindi na maibabalik kahit pa itinigil na ang paggamit nito. Halimbawa nito ay ang paglalim ng boses at ang pagkakaroon ng buhok sa mukha at katawan.
Sa kabilang banda naman, ang madalas na paggamit ng AAS sa mga kalalakihan ay nagdudulot ng pagtaas ng circulating estrogen na maaaring maging sanhi ng gynecomastia or development of breast tissue. Ito din ay maaaring magdulot ng pagkakalbo at pimples sa mga kababaihan at kalalakihan. Pagdating sa psychological effects naman, maaari itong magdulot ng mga sumusunod. Ang iba pang side effects ng paggamit ng anabolic steroids ay premature closure ng epiphyseal plate sa mga batang gumagamit nito na siyang maaaring maging sanhi ng stunted growth or pagkabansot, musculoskeletal issues, risk of infection and bloodborne disease like hepatitis and HIV or AIDS kung nakikishare ng injection sa paggamit nito. At iba pang health risk dahil sa paggamit ng mga gamot na ipinagbabawal at walang lisensya, mga gamot na hindi pa sapat ang pag-aaral na ginawa at paggamit ng mga gamot na dapat ay sa hayop lamang ginagamit. So nakita natin friends na napakaraming side effects kung sobra-sobra at sa maling paraan gagamitin ng AAS. At the end of the day, kailangan maging makatotohanan at praktikal ang ating objectives pagdating sa pagpapaganda ng ating katawan. Yung mga nakikita natin ng mga bodybuilders na sumasali ng mga bodybuilding competitions ay hindi magandang objective, lalo na sa ating mga naghahanap buhay at may mga pamilyang sinusuportahan. Sa likod ng mala-adonis na katawan nila ay ang malaking sakripisyo para lang makamit ang mga ganong klaseng katawan. Ang buhay nila ay highly structured and regimented. Halos ang buong araw nila ay nakatuon na lang sa pag-iensayo sa gym. Maging ang mga kinakain nila ay sukat na sukat. Kung hindi sila nag-iensayo o kumakain, sila ay natutulog para makarecover at mahihanda ang sarili sa susunod na session ng ensayo. Sa totoo lang, saludo ako sa mga bodybuilders dahil iba talaga ang mundong ginagalawan nila. Ngayon, bilang isang nutritionist dietitian ng mga amateur athletes, meaning yung mga sumasali sa sporting events governed by the International Olympic Committee, big no talaga para sa akin ang paggamit ng AAS dahil kilalang doping substance o ipinagbabawal na performance and image-enhancing drug ito. Ang sino mang atleta na nahuli na gumagamit o di sinasadyang mag-positive sa paggamit nito o di kaya'y isang coach or athlete support personnel na nagbibigay nito sa mga atleta ay pinapatawan kadalasan ng mabigat na parusa. Maging maingat din kayo sa mga available supplements ngayon sa market dahil napakarami dyan ang naglalaman ng mga pro-hormones at anabolic steroids. At ang ilan sa mga supplements na ito ay maaaring improperly labeled o di kaya sadyang hindi inilalagay ng manufacturer ang AAS sa ingredients list. Ang ilan naman ay para lang talaga sa mga hayop at hindi sa tao pero ipinapagamit sa mga tao. Mag-ingat din kayo sa mga nag-aalok sa inyo ng mga designer steroids na pangpalakas, pangpalaki ng katawan, pangpalin at kung ano pa. Tandaan na ang magandang pangangatawan ay resulta lamang ng tamang pangangalaga sa kalusugan, mind, body, and soul. You have to work hard for something that is worth it. At dito muli nagtatapos ang video na ito. Please don't forget to subscribe to my channel and kindly like and share this video. This is CGA reminding you to enjoy living life in the present but never lose sight of the future. Mabuhay!